With my talent, I will show you the power of buko. So asabab ngayon Aldo, tuta mo kering pinumanan toteng. Damo toteng pakalala ka poteng atabak mo yung daliri mo lokop. Kapersana pa mo mana ba kayo toteng ngayon Diyan magaling ka mamili niya ba? Malaman nga pili mong buko Tangay doon ang malaman, nandin may pababalatan, puro siya balating nga kakit ko. Nagwa-nagwa mo, mawa na ako minom. Na. Karakan hapin laman. Amo kasi ba po tayo kagagadot na payari kay katampradak Lagwa mo. Na nang. In this way kasi ba mamix yung masala sa yung kakatambo ko. Damo mo nagagawan ka po, tamapukol ka pa buntok, manong ka pa mo mabubukulan buntok, loko. Po tamalitular rin tao, waki dadwa ka buntok. Na, karakan na yata. Buko, Diyosing sa salwan ko, wali naman ngungutay. Bender na palang kay toteng. Why bap na? Blender na ng toteng yung kakatambo ko, Diyos. Karempong mawang minumken. Handyang malaot kay papupeng galingan. Munta kay puken yung karitoteng. Sali kay pong buko kaya. At niya pa pong halong exhibition yung pangawan na yan Masyado yung pong matalino ito nga yan, no? Naisip nung may nakbagyang buko nga masira yung blender na. Sa bagay, lupa na yung marakal pera ito, tinyang lipstick ka mo, dana. At tsa niya po talagang may pukul ka talaga yan, toteng loko. Bakit may kasatsa yung buko, toteng? Bakit na mo mamix siya? Dana na ito yung scientific basis. Tinyang kalogikan na toteng. Yan na po yung ngungot, lagyan na po kayo ng blender At niya pa pong YouTube toteng, mag-subscribe kayo po kayo. Search yung po, toteng, the Buko Juice Man. Ayan Dana, duduro na yung blender, halo-halo na po. Tinya talagang ka-logic kining pangawan ng toteng. Loko po, tamitura niya kang bleeding sandok mo ngayon, nabak na kaya ka. Karen po palang bisan sari kayo ni kan toteng, mag-download kayo pa pong masanting games. Bakit tapong kayo po may nipaba pong pepeper na pong toteng yung kakatamong naman. Kasi 5 to 10 hours po yata serving skinny. Kaluhat.